Magandang araw! Ituloy natin ang pagsasagot ng MMC 2019 Elimination Round for Grade 6 Pupils. Ito ang Part 2, numbers 26 to 50 para sa Math Contest Drills for Filipino Kids videos. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay, Sipnayan. Simulan natin sa number 26. What is the sum of all odd numbers greater than 1 and smaller than 21? Para sa ating suggested solution, gumamit tayo ng listing method ng lahat ng odd numbers greater than 1 but less than 21. Anyway, kokonti lamang ito. Meron lamang tayong siyam na odd numbers sa pagitan ng 1 at 21. 15, 17, 19. Ito na ang huling element ng ating list dahil kailangan lamang natin ay mababa sa 21. Pansinin na ang ating list, ang 3 at 19 kapag inad ay 22. Ganun din ang kasunod na pares, 5 at 17. Ibig sabihin, meron tayong 4 na pares na ang sum ay 22 at ang nasa gitna ay 11. So, ang sum ng lahat ng odd numbers greater than 1 and smaller than 21 ay 22 times 4 plus ang nasa gitna, 11. Ang 22 times 4 ay 88 plus 11. Ang ating final answer ay 99. Question number 27. How many of the integers from 1 to 101 inclusive are divisible by either 5 or 3? Para sa ating suggested solution, gamit tayo ng greatest integer function or ang tinatawag nating floor function. Pag ginamit natin ang floor function 101 over 5, makukuha natin ang dami ng multiples of 5 or ng mga number na divisible by 5 less than 101. Sa division statement na ito, hindi na natin kinukonsidera ang mga remainder. Gayun din, ang gagawin natin para sa 3, floor function 101 over 3. Subalit mapapansin, na sa dami ng mga multiples of 3 at sa dami ng mga multiples of 5, kabilang dito ang 15. Dalawang beses natin silang naibilang. Ibig sabihin, ibawas natin sa sagot ang lahat ng multiples ng 5 times 3 o 15. Gawin natin yan. Floor function 101 over 5 is 20. Floor function 101 over 3 is 33. Floor function 101 over 15 is 6. Meron tayong 53 minus 6. Ang final answer natin ay 47. Meron tayong 47 integers from 1 to 101 are divisible by either 5 or 3. Question number 28. If A equals 2 and B equals 3, then 1 over A plus 1 over B equals, para sa ating suggested solution, isubstitute natin ang A equals 2 at B equals 3 sa ating addition statement. Gawin natin yan. Meron tayong 1 over A that is 2 plus 1 over B that is 3. Meron tayong 2 fractions with different denominators. Gamitin natin ang butterfly method. 2 times 3 is 6. 3 times 1 is 3. Plus 2 times 1 is 2. Meron tayong 3 plus 2 over 6. That is 5 over 6. Question number 29. On a test consisting of 30 questions, Susan had 50% more right answers than she had wrong answers. Each answer was either right or wrong. How many questions did she answer correctly? Para sa ating suggested solution, gumamit tayo ng algebra sa problem na ito. Mapapansin na ang mga right answers ay kinumpare sa kanyang mga wrong answers. Gamit tayo ng variable para dito. Let n be the number of wrong answers by Susan. At sabi sa problem,
she had 50% more right answers than she had wrong answers. 150% ng mga wrong answers niya ay right answers. That is 1.5n. Or gawin nating fraction, 1.5 is 3 halves. So 3 halves n is the number of right answers by Susan. Pag pinagsama natin ang mga wrong answers at right answers, ito ay magtototal ng 30 questions. Dahil ayon din sa problem, each answer was either right or wrong. Kaya para sa ating equation, meron tayong n plus 3 halves n equals 30. Gawin natin, i-multiply natin lahat ng terms ng equation para matanggal natin ang denominator sa term na merong fraction. Gawin natin yan, meron tayong 2n plus 3n is equal to 60. Kaya meron tayong 5n equals 60. Mula dito, i-divide natin ang magkabilang side ng equal sign by 5. 5n divided by 5 is n. 60 divided by 5 is 12. Meron tayong n is equal to 12. Ito ay dami ng mga wrong answers ni Susan ayon sa ating representation. Para makuha natin ang right answers or ang correct answers, i-multiply natin ng 12 o ang value ng n sa 3 halves. Gawin natin yan. 3 halves times 12. 12 divided by 2 is 6 and 3 times 6 is 18. Ang ating final answer, Susan answered 18 questions correctly. Question number 30. Find the sum of the integers that we can place in the squares so that the inequalities shown would be true. Para sa ating suggested solution, kopyahin natin ang inequality statement at gawin nating similar fractions ang lahat ng nasa given. Meron tayong 1/4 is less than blank over 12, less than or equal to 1/3. 1/3 is less than blank over 12, less than 1/2. Kung gagawin nating similar fractions ang lahat ng nasa given, meron tayong ang 1/4 kung ang denominator ay 12, meron tayong 3 over 12, less than blank over 12, less than or equal. Ang 1/3 ay magiging 4 over 12, and then meron tayong blank over 12. Ang 1/2, kung 12 ang denominator, ito ay 6 over 12. Para sa unang blanko, ang tanging integer na nasa pagitan ng 3 at 4 ay 4 lamang dahil ang ating inequality symbol dito ay less than or equal to. So, ibig sabihin, dito maaari ang 4. Sa susunod namang blank or square, maaari dito ang integer na 5 dahil ang meron lang tayo ay 4 over 12 less than blank less than 6 over 12. Kaya kung similar fractions ito, ang maaari na lamang natin ilagay sa pangalawang square ay 5. Kukunin natin ang sum nito. 4 plus 5 is equal to 9. At ito na ang ating final answer. Question number 31. The rectangle shown has been divided into 4 rectangles with perimeters of 6 centimeters, 8 centimeters, 24 centimeters, and 8 centimeters. Calculate the value of A. Para sa ating suggested solution, i-drawing natin muli ang original na rectangle not drawn to scale. At ito ay nahahati pa sa 4 pang rectangle. Kung 6 ang perimeter ng pinakamaliit na rectangle, maaaring 1 at 2 ang kanyang mga dimensions dahil meron tayong 1 plus 1 plus 2 plus 2. Ang total ay 6. Ibig sabihin, ang susunod na malaking rectangle kung saan ang perimeter ay 8, meron din siyang dimensions na 1, 1, at 3, 3. Para sa kanyang perimeter, 1 plus 3 plus 3 plus 1, that is equal to 8. Sa pinakamalaking rectangle, ang perimeter ay 24. At alam na natin ng dalawa sa kanyang dimensions ay merong 3
Kaya ang susunod, meron tayong 3 plus 3, 6, 24 minus 6, that is 18. Divide natin sa 2. Ang isa niya pang dimension ay 9. Kaya para sa rectangle na A ang perimeter, meron tayong dimensions na 2 by 9. So, ang perimeter ng A ay equal sa 2 times 2 plus 9. And this is equal to 2 times 11, 22 centimeters. Question number 32. We have a rectangle with side lengths of 6 centimeters and 4 centimeters, and a square with perimeter that is equal to the perimeter of the rectangle. By how many square centimeters is the area of the rectangle is smaller than the area of the square? Para sa ating suggested solution, ayon sa ating problem, ang perimeter ng rectangle ay equal daw sa perimeter ng square. Alam natin ang perimeter ng rectangle ay 2 times the sum of the length and the width. So, meron tayong 2 times 6 plus 4. Ito ang dimensions ng rectangle. Ang perimeter naman ng square ay 4s, kung saan ang s ay ang length ng bawat side ng square. Solve natin. 2 times 6 plus 4 is 20. Meron tayong 4s. I-divide natin both sides ng nagresultang equation by 4. Makukuha natin ang bawat side ng square ay equal sa 5 centimeters. Ngayon naman, kukunin natin ang difference ng area ng rectangle at ng square. How many square centimeters is the area of the rectangle is smaller than the area of the square? Kukunin natin ang area ng square minus area ng rectangle. Alam natin ang area ng square ay s squared at ang area naman ng rectangle ay length times the width. Nakuha natin ang length ng bawat side ng square ay 5. Meron tayong 5 squared. Ang length and width naman ng rectangle ay 6 at 4. Meron tayong 6 times 4. 5 squared is 25 and 6 times 4 is 24. Ibig sabihin, ang difference ng area ay 1 squared centimeters. Ang ating final answer, the area of the rectangle is smaller than the area of the square by 1 square centimeters. Question number 33. There were a total of 120 coins in 2 boxes. 10 coins were then shifted from the first box to the second. As a result, the number of coins in the second box was twice as much as the number of coins in the first one. What was the number of coins in the first box before the shift? Para sa ating suggested solution, ipagpalagay natin na ang A at B, ang dami ng coins sa mga boxes A at B. Mula sa problem, merong total ng 120 coins sa dalawang boxes. Makakabuo tayo mula rito ng equation A plus B equals 120. Pagpalagay natin na ito ang ating equation 1. Mula rin sa problem, 10 coins were shifted from the first box to the second box. Kung ang A ang first box, ibig sabihin, sa sitwasyon na to, nabawasan ng 10 ang mga coins sa box A. Meron tayong A minus 10 at inilagay ito sa pangalawang box. Kung ang pangalawang box ay ang box B, madadagdagan naman ito ng 10 coins. As a result, the number of coins in the second box was twice as much as the number of coins in the first one. Mula dito, buuin natin ang equation. Naging 2 times A minus 10 ang dami ng coins sa second box na B. Simplify natin ito. Meron tayong 2A distributive property. 2 times negative 10 minus 20 equals B plus 10. Iayos natin ang equation. Magkakaroon tayo ng 2A minus B equals 20 plus 10.
Nag-subtract tayo ng b sa magkabilang side. Nagkaroon tayo ng minus b sa kaliwa at natanggal ito sa kanan. Nag-add tayo ng 20 sa magkabilang side ng equal sign. Natanggal ito sa kaliwa at nadagdagan ng 20 sa kanan. Combine tayo ng similar terms, 20 and 10. Meron tayong 2a minus b equals 30. Tawagin natin itong equation number 2. Mula sa equation 1, gawin natin, mag-subtract tayo ng b sa both sides. Magiging a equals 120 minus b. At ipalit natin ang value ng a sa equation 2. I-substitute natin ang a equals 120 minus b sa equation 2. Mangyayari, meron tayong 2 times a, ito ay 120 minus b equals 30. Simplify natin. 2 times 120 is 240. 2 times negative b is negative 2b minus 2b minus b equals 30. Combine tayo ng similar terms at mag-subtract ng 240 sa both sides. Magkakaroon tayo ng minus 3b, negative 2b minus b. Sa kanang side ng equal sign, meron tayong 30 minus 240 minus 210. Mula dito, i-divide natin both sides ng equation by negative 3. Magkakaroon tayo ng b is equal to 70. Negative 210 divided by negative 3. Ang kailangan nating malaman ay ang number of coins in the first box before the shift. Kailangan natin ang dami ng coins sa box A. Ang nabuo natin equation from 1, A is equal to 120 minus B. I-substitute natin ng B is equal to 70 sa A equals 120 minus B. Magkakaroon tayo ng A equals 120 minus 70. Ibig sabihin, merong 50 coins sa unang box bago pa man ang shift. Question number 34. It is known that the sums of any two of four numbers are 3, 5, 6, 8, 9, and 11. What is the sum of those four numbers? Para sa ating suggested solution, isulat natin ang mga possible sums. Meron tayong 3, 5, 6, 8, 9, at 11. Magsimula tayo sa pinakamaliit na posibleng sum. Kaya ang dalawang number na magkakaroon dito ay 2 at 1. Dahil ang 2 plus 1 ay equal sa 3. Para naman magkaroon ng sum na 5, meron tayong 2 plus 3 o kaya naman ay 1 plus 4. Piliin natin ang 4. This time, meron na tayong para sa 5, 1 plus 4. Para sa 6, meron na rin tayo 2 plus 4. Ayon sa problem, meron lang tayong 4 na numbers. Nakapili na tayo ng 3, 2, 1, at 4. I-consider natin ang 11. Para makabuo ng sum na 11, kailangan natin, ang pinakamalaking nandito na ay 4. So, kailangan na lamang natin ng 7. Kaya para sa sum na 11, meron tayong 4 plus 7. Check natin sa 8. Para sa 8, meron tayong 1 plus 7. At para sa 9, meron naman tayong 2 at 7. Kumpleto na ang ating 4 numbers. Kailangan na lamang natin kuhanin ang sum ng 4 na numbers na ito. Meron tayong 2 plus 1 plus 4 plus 7. Ito ay equal sa 14. Question number 35. The 3-digit number 2A4 is added to 329 and gives 5B3. If 5B3 is divisible by 3, what is the largest possible value of A? Para sa ating suggested solution, gawin natin ang addition statement. Meron tayong 2A4 plus 329. Ang sum nito ay 5B3.
3. Kung mapapansin natin, meron tayong 4 plus 9 sa units digit. Ito ay 13. Sa sum, para sa units digit, meron ng 3. Meron itong carry 1. So, meron tayong 1 plus A plus 2. This is equal to B. Sa hundreds digit, meron tayong 2 plus 3 equals 5. Maayos na ang ating hundreds digit at units digit. Para sa tens digit, meron na lamang tayong A plus 3 equals B. A plus 3 equals B. Ang isang number ay divisible by 3 kung ang sum ng lahat ng digits nito ay multiple of 3. Kaya, kung ang 3 ay maidi-divide ng eksakto, ang 5B3, i-add natin, dapat 3 divides 5 plus B plus 3. At ito ay B plus 8. Meron tayong mga possible values para sa B. At ito ay 1. 1 plus 8 is 9, multiple of 3. Pwede ring 4. 4 plus 8 is 12, multiple of 3. Pwede ring 7. 7 plus 8 is 15. Ito na ang mga possible numbers para sa B. Kung ang B ay equal sa 1, wala tayong maaaring pwedeng maging value para sa A dahil ito ay magiging negative value. Kung ang B naman ay equal sa 4, ang A ay equal sa 1. Kung ang B naman ay equal sa 7, ang A ay equal sa 4. Kaya kung hinahanap natin ang largest possible value for A, ang A ay equal sa 4. Number 36, in a class of 30 students, 40% wear glasses. 3 of those wearing glasses are left-handed. Of those wearing glasses, what percent are left-handed? Para sa ating suggested solution, kunin muna natin ang number of students wearing glasses. At ayon sa problem, ito ay 40% ng lahat ng dami ng students. Ito ay 30. Kaya meron tayong 0.4 times 30. 12 students wear glasses. Ayon din sa problem, 3 of those wearing glasses are left-handed. So, 3 sa 12 na ito ay left-handed. At ang ating hinahanap, of those wearing glasses, what percent are left-handed? Ibig sabihin, meron tayong 3 over 12 na left-handed. Ang 3 over 12 ay 1/4. Kung gagawin natin itong percent, ito ay equivalent sa 25%. Question number 37. The price of an article is reduced by 20%. In order to restore the reduced price to the original value, by how much must the reduced price be increased? Narito ang ating suggested solution. Ipagpalagay natin na ang X ang original price ng article. Ito ay ni-reduce by 20%, ibig sabihin mababawasan ito ng 20% or 0.2x at ang maiiwan na lamang ay 80% ng original price or 0.8x, ito ang ating reduced price. Para ma-restore ito sa original value, kailangan natin muli ang 20% ng x or 0.8x plus 0.2x para maibalik ang original value nito na x. Ang hinahanap natin, by how much must the reduced price be increased? Ang hinahanap natin, anong percent ng ating reduced price ngayon ang 0.2x? Gawin natin yan. 0.2x over 0.8x, and this is equal to x over x is 1. 0.2 over 0.8 is equal to 1/4. Kailangang i-increase ang reduced price ng 25% para ma-restore ang original value ng article. Question number 38. A team's record is 20 wins and 25 losses.
To qualify for the playoffs, a team must win 60% of its games played. How many wins of the remaining 15 games are necessary for the team to qualify? Narito ang ating suggested solution. Ang team ay meron ng 20 wins, 25 losses, at meron pang 15 games remaining. Ang total number of games ay 5 plus 5, 10, carry 1, 60 games. In order to qualify, kailangan manalo ang team ng 60% of the total games. Dapat sa 60 games, kailangan ng 60 times 0.6 at ito ay 36 wins. Dahil ang team ay meron pa lamang 20 wins at ang natitira na lamang ay 15 games, kahit may panalo ng team ang lahat ng 15 games, ay hindi pa rin sila magka-qualify. Kaya imposible nang mag-qualify ang team sa playoffs. Question number 39. In each of 3 successive years, the cost of living increased by 10%. What is the percentage increase over the 3 years? Narito ang ating suggested solution. Sa simula, meron tayong 100%. Sa first year, mag-i-increase ito ng 10%, magiging 110%. Sa second year, magiging 110% plus 10% na 110% ay 11%. Ito na ay 121%. Sa third year, ang 121% madadagdagan ng 10% nito at ito ay 12.1%. Ang total na ay 133.1%. Ibig sabihin, from 100%, meron tayong 133.1% minus 100%. Ito ay 33.1%. Over the 3 years, ang percentage increase ay 33.1%. Question number 40. A man has a rectangular patio in his garden. He decides to enlarge it by increasing both length and width by 10%. What is the percentage increase in area? Para sa ating suggested solution, alam natin na ang area ng rectangle ay equal sa length times the width. Kaya kung i-increase or dadagdagan ang length ng 10% nito, ganun din ang width, magkakaroon tayo ng 1.1 or 110% of the length times 1.1 or 110% of the width. Ito ay magiging 1.21 of the product LW or 121% of the product length and width. Kaya mula sa 100% or LW, ito ay naging 121% or 1.21 LW. Ang percentage increase in area ay 0.21 or 21%. Question number 41. The sides of a cube are doubled in length. By how many percent is the increase in volume? Para sa ating suggested solution, alam natin na ang volume ng cube ay equal sa S times S times S or S cube kung ang S ay length ng bawat side ng cube. Kung i-double ang bawat side, magkakaroon tayo ng 2 times of S at para sa volume, ito ay i-cube natin. Ito ay equivalent sa 2 cube times S cube or 8S cube. Simula sa S cube, ito ay naging 8S cube. Kaya isusubtract natin at i-divide natin sa original. Ito ay equal to 7 or 700% increase
in the volume. Question number 42. The selling price of a coat which normally sells for $55 was reduced by 20% during the spring sale. Since the coat still didn't sell, the sale price was reduced by 10%. What was the total reduction from the original selling price? Para sa ating suggested solution, during the spring sale, ang selling price ng coat ay equal na lamang sa 55 times 0.8 o ang 80% nito dahil na-reduce na ito ng 20%. At ito ay equivalent sa $44. Still, hindi ito nabenta kaya nagkaroon tayo ng new sale price matapos itong i-reduce ulit by 10%. At ang new sale price ay magiging 44 times 0.9 dahil 90% na lamang nito ang selling price. Ang bago ng selling price ay $39.6 or $39.60. Kaya mula sa $55, naging $39.60. Ang total reduction sa price ay equal sa $55 minus $39.60. Ito ay equivalent sa $15.40. Question number 43. The length of a rectangle is increased by 15% and the width is decreased by 20%. Find the percentage change in the area of the rectangle. Para sa ating suggested solution, alam natin na ang area ng rectangle ay equal sa L times W. Kung ang length ay in-increase ng 15%, meron tayong 1.15L times at ang width naman ay dinecrease ng 20%. Meron na lamang tayong 80% ng width or 0.8W. Kung i-multiply natin ito, meron tayong 0.92LW or 92% ng original area. Kaya ang percentage change in the area of the rectangle from 100% naging 92%, ito ay equal sa 8%. The new area is 8% less than the original. Question number 44. A restaurant offers 4 main course, 3 desserts, and 3 drinks. If Dinah wants to order a main course, a dessert, and a drink, how many ways can she order? Para sa ating suggested solution, gagamit tayo ng multiplication principle dahil si Dinah ay gusto niyang umorder ng main course, ng dessert, at ng drink at wala siyang hindi o-orderin sa mga ino-offer ng restaurant. So, meron tayong 4 main course times 3 desserts times 3 choices of drinks. Ito ay equal sa 36 ways. Merong 36 ways kung saan maaaring umorder si Dinah. Question number 45. A cone has a radius of 6 cm and a slant height of 10 cm. Find its volume. Para sa ating suggested solution, kunin natin ang mga given information. Meron tayong cone kung saan ang slant height nito o ang L ay equal sa 10 cm. At ang radius naman ng circular base ay equal sa 6 cm. Given ang slant height at ang radius, ang volume ng cone ay may formula na equal sa 1/3 pi r squared times the square root of slant height squared minus r squared. I-substitute natin ang mga values. L equals 10 at ang r ay equal sa 6. Meron tayong 1/3 pi
times 6 squared times square root ng L, ito ay 10 squared minus R squared, 6 squared. Meron tayong pi over 3 times 36 times square root ng 100 minus 36. 36 divided by 3 is 12. Meron tayong 12 pi times square root. 100 minus 36 is 64. Kaya meron tayong 12 pi times ang square root ng 64 ay 8. 12 times 8 is 96. Kaya meron tayong 96 pi cubic centimeters. Question number 46. It took a train 50 seconds to pass a tunnel that was 1,000 meters long. It took the same train traveling at the same speed, 75 seconds, to pass a bridge that was 1,625 meters long. How long was the train? Para sa ating suggested solution, ipagpalagay natin na ang n ay equal sa length ng train. Passing the tunnel, nalampasan ng train ang tunnel na merong 1,000 meters long sa loob ng 50 seconds. Kaya ang distance ay equal sa 1,000 meters plus n. At ang time naman ay equal sa 50 seconds. Passing the bridge, ang distance ay equal sa 1,625 meters. Ito ang length ng bridge. Plus n, ito naman ang length ng train. At ang time ay equal sa 75 seconds. Nilampasan ng train ang tunnel at ang bridge sa magkaparehong speed. Alam natin na ang formula para sa speed ay equal sa distance over time or distance divided by time. Dahil nalampasan ng train ang tunnel at ang bridge sa parehong speed, kaya para sa tunnel, ang speed ng train ay distance 1,000 plus n meters over 50 seconds. Equal ito sa speed ng lampasan ng train ang bridge. Ang distance naman ay 1,625 plus n in 75 seconds. Para makuha natin ang value ng n or ang length ng train, i-multiply natin ang both sides ng equation by 150. 150 divided by 50 is equal to 3. At 150 divided by 75 is equal to 2. Sa left-hand side, meron tayong 3 times 1,000 plus 3 times n. Ito ay 3n. Sa right-hand side naman, meron tayong 2 times 1,625. Ito ay 3,250. At 2 times n, ito naman ay 2n. Gawin natin, isubtract natin ang 2n sa both sides. Meron tayong 3n minus 2n sa left. Magka-cancel ang 2n sa right. At isubtract din natin 3,000 sa both sides. Magkakaroon tayo ng 3,250 minus 3,000 sa right-hand side. 3n minus 2n, ito ay equal sa n. At ang 3,250 minus 3,000, ito ay equal sa 250. Ang length ng train
ay 250 meters. Question number 47. What whole number k will make the sentence 15 minus k is greater than 12? Para sa ating suggested solution, i-rewrite natin ang inequality. Meron tayong 15 minus k is greater than 12. Mag-subtract tayo ng 15 sa both sides ng inequality. Meron tayong negative k is greater than 12 minus 15 is negative 3. I-multiply natin both sides of the inequality by negative 1 gamit ang multiplication property of inequality. Meron tayong k, negative 1 times negative k is positive k. Kapag nag-multiply tayo both sides ng negative value, babaligtad ang sense ng inequality. Imbis na ito ay greater than, magiging less than. Negative 3 times negative 1 is positive 3. Ang hinahanap natin ay mga whole number na maaaring ipalit sa k para maging true ang 15 minus k is greater than 12. Ang mga whole number less than 3 ay 0, 1, at 2. Question number 48. What is the least common multiple of 12, 24, 30, and 60? Para sa ating suggested solution, gumamit tayo ng continuous division method. Kunin natin ang mga given. Meron tayong 12, 24, 30, at 60. I-divide natin ito sa kanilang prime factors. Divide natin sa 3. 12 divided by 3 is 4. 24 divided by 3 is 8. 30 divided by 3 is 10. 60 divided by 3 is 20. Sunod, i-divide natin sa 2. 4 divided by 2 is 2. 8 divided by 2 is 4. 10 divided by 2 is 5. 20 divided by 2 is 10. Maaari pa rin nating i-divide sa 2. 2 divided by 2 is 1. 4 divided by 2 is 2. Bring down natin ng 5. Hindi ito exactly divisible by 2. 10 divided by 2 is 5. This time, divide natin sa 5. Bring down 1. Hindi ito exactly divisible by 5. Ganon din ang 2. 5 divided by 5 is 1. And then 5 divided by 5 is 1. This time, maaari na nating makuha ang LCM. Meron tayong 5 times 3 times 2 bilang factor 3 times. Meron tayong 2 cube. 5 times 3 is 15. 2 cube is 8. At 15 times 8 is 120. Ang LCM ng 12, 24, 30, at 60 ay 120. Question number 49. If 10 is subtracted from 3 times a number, the result is 38. What is the number? Para sa ating suggested solution, i-translate natin ang English sentence into a mathematical sentence. Ipagpalagay natin na ang n ay ang number na tinutukoy dito. Kaya kung gagawin natin ang equation, 10 is subtracted from 3 times a number at ito ay n. Meron tayong 3n minus 10. The result is 38. Kaya para sa ating equation, 3n minus 10 equals 38. Ituloy natin ang solution. Gamit tayo ng addition property of equality. Mag-add tayo ng 10
sa both sides ng ating nabuong equation. Meron tayong 3n, negative 10 plus 10, ito ay 0. 38 plus 10, ito ay 48. Sunod naman, gamit tayo ng division property of equality. Dahil ang left-hand side ay 3 times n at kailangan lamang natin ang value ng n, i-divide natin both sides of the equation by 3. 3n divided by 3, ito ay equal sa n. At ang 48 divided by 3 is 16. Ibig sabihin, the number is 16. Question number 50. What two numbers have a sum of 86 and one of them is 10 more than the other? Para sa ating suggested solution, gumamit muli tayo ng translating English sentence into mathematical sentence. Dito ay nahanap natin ay two numbers. Ang sum nila ay 86 at ang isa naman ay 10 more than the other. Ipagpalagay natin na ang n ay ang other number. Kaya ang isa sa kanila ay 10 more than the other number. Ang isa naman ay n plus 10. Kung i-add natin ang dalawang number na ito, ang sum nila ay 86 ayon sa ating problem. Kaya meron tayong n plus 10 equals 86. Ang n plus n ay equal sa 2 times n or 2n. Plus 10 equals 86. Subtraction property of equality. Mag-subtract tayo ng 10 sa both sides. Meron tayong 2n is equal to 76. Next, i-divide natin both sides ng nagresultang equation by 2. 2n divided by 2 is n. Meron na lamang tayong 76 divided by 2. Ito ay 38. Kung ang n ay 38, ang isa naman ay n plus 10. Kaya meron tayong 38 plus 10. Ito ay 48. Kaya ang dalawang numbers ay 38 at 48. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan.